So yun mga kauragon, magandang tanghali. So hindi kami nakabalik kagabi kasi nga naputol yung yung cable namin dun sa sa cambio. So buti nga umabot pa dito kasi kahapon. So nagloko na yan. Simula gumaka. So simula gumaka pa lang. So nagloko na to. Bali simula gumaka hanggang dito sa pili. So tatlong cambio na lang yung yung pumapasok. So, tatlong cambio, quinta, tercera saka primera. So buti na lang pumapasok yung primera saka yung tercera niya, quinta. So yun, so tiyagahan ko na lang kahapon idating dito kahit tatlong cambio lang kasi nga mas maganda-ganda dito magantay ng pisa kaysa doon tayo sa sa daan sa tabing kalsada. So dito kampante ka, makakatulog ka ng maayos kasi pagka doon sa sa tabing kalsada, so hindi tayo makatulog ng maayos doon kasi nga ihip natin yung truck natin, kailangan bantayan. So dito mas ayos kasi nakatulog tayo ng ganda-ganda kasi wala tayong iniisip na may mawawala pag nahimbing tayo ng tulog. So bali pala yung ito yung so ito yung yan, ito yung cable ko. So naputol siya dito. Yan. Dito siya naputol. So sinubukan ko sana sinubukan kong ipahinang. Kaso nga hindi siya obra. Hindi siya obra. Kasi pagka kinambyo mo siya ng atras, bumabaluktot siya. So hindi pwede kasi may tendency na pwede ulit siyang maputol kasi nga hininang lang naman yun para sana magawa ng paraan para uwi ko lang. So sinubukan kanina kaso nga lang hindi obra, mapuputol siya. So yung magdadala pa ng yung piyesa ko galing pa ng Manila, so dala ni Hungry Driver ngayon. Kaso nga lang na traffic siya dun sa Timunan. So nasa pa lang siya ngayon, Tagkawayan. Alas 12 na ng tanghali. Makakarating siya dito siguro alas 5, mga ganong oras. So gustong balakan sa namin kanina, kaya namin pinahinang para sasalubungin na lang namin si Hungry Driver. Kaso nga sabi ng mekaniko hindi talaga obra. So dito na lang namin hintayin. Sana nga makarating si Hungry Driver ng alas 5 para magawa pa ng mekaniko, kasi pag mga gabi na siya makarating, so hindi na, bukas na naman ulit. So bukas na naman tayo makakabalik ng Manila. Kahit dumating siguro ng mga alas 6, gagawin pa to kasi kumaga isasalpak lang. Isasalpak na lang yun kasi buong piyesa naman yun. Isasalpak na lang yan dyan. So, mabilis lang dito. Medyo ulan ngayon. Bumapatak-patak yung ulan. Natin yan. So yun, antayin na lang natin yung mga kauragon, yung pisa. Maganda na yung sigurado tayo para hindi tayo magka-aberya sa sa daan. Maganda yung bago yung piyesa.
nga lang, talagang abala sa biyahe. So, nakakaisang biyahe pa lang ako ngayon. Ayan, break time. Ayan, matutulog muna tayo. Tulog muna tayo dito. Ayan, habang naghihintay ng pizza ang dala ni Hungry Driver. So, yun, dumating din yung pizza namin. Dumating din si Hungry Driver. So, expected ko na oras alas 5, alas 6 siya magdating, pero alas 4 pa lang dito na. So, inaataw ni Hungry yung patakbo niya. So, ikakabit na lang niya, kakabit na lang ni Max Dab. So, ayan, shoutout ka muna. Shoutout. Diyan, iangat ang ulo. Puta, kasyang-kasya si Max Dab sa ilalim. Ayan, Max Dab TV. So, subscribe niya mga Orago. Shoutout. Ay, sa ilalim pa eh. Shoutout ko. Yan, yung mekaniko namin dito, si Max Dab TV. Oo, ayan, balkaran. Ayan yung may bakal sa ano. Bye. May ano yung naman yung bye. Ay, Max yan. Angry Driver. Nakaano pa ba yan?